Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Feel good morning call and tits. Uy, butas yung bula. Grabe talaga. Umihi yun. Tawagin niyo na lang po akong Beth. Beth. Ang haba ng ihi mo, Bet. Nalala. Yun ang basta. Aray mo. Single mom. Halinsang Iloilo. Nag-aobra po ako sa Japan sa isang food processing factory. Sumasaylon din ako ng caregiver kapag day off ko. At bilang breadwinner, bawal mapagod. Lalo pa't may anak ako at may nanay na pinapadalahan po sa Pilipinas. Ang tatay nitong bata na anak ko ay nasa kabilang bahay na. Sana sa kabilang buhay na lang. Galaw ka. Pero ganun pa man, corny ni Mang Kanor. Late reaction. Pero ganun pa man, siya pa rin ang dahilan kung bakit ako nakarating dito sa Japan. Bago pa po ako umalis ay nagkajowa po ako ng mas bata sa akin. Alalalala, no. 39 na ako samantalang si Miko ay 30. So 9 years lang naman, Tita Tanya. Ba't ka nag-explain sa akin, te? Basta sabi ko no. Ituloy mo na yan. Nag-uusap sila. Ngayon lang ulit ako na in love call and tits. Sa bata pati, sa totoo. Mula nung nagkahiwalay kami ng ex ko. Kapitbahay po namin si Miko at maski nung ano pa siya, bata pa siya, crush ko na yan siya. So dream come true pala, te. Bago pa man ako nag-Japan ay naging kami na. Wow, nang bababae yan, girl. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Mamimiss kita pag nag-Japan ka na. Baka mambabae ka, ha? Di ako pa. Ikaw pa nga, Miko. Ikaw yung mas bata sa atin. Ikaw yung mas prone mambabae. Manloko. Hindi porket- Sinasabi ko sa'yo, ha? Hindi porket mas bata ako sa'yo, ako na yung maghahanap ng iba. Baka ikaw dun. Ba't mo nakahanap ka sinabi na ng hapon. yun? Ikaw Ba't ako nauna eh. maghahanap eh? Nung naging tayo, dream come true ako. Ako rin Na-fulfill naman eh. yung greatest dream ko at ikaw yun. Kilig ka na naging tayo. Balikan nga natin yung dati, yung nag-aaral ka pa. Di ba magkapit-bahay tayo? Ano yun, hindi mo ako napapansin? Papansin na kita. Siyempre nahiya lang ako kasi siyempre. Magaling. Tinatrap lang kita eh. Napapansin na kita. Nahiya lang din ako. Siyempre, ate-ate kita. Pero Ate pala, nakikita mo pala ako sa ate. tinatawag kitang ate. Respeto lang yun.
pero, Hindi ko lang syempre, natutuloy yung sipon ko sa kilig ko eh. ate-ate lang yun. Pero nung, alam ko naman may gusto na rin ako sa'yo. Talaga? Nahiya lang ako. Talaga? Kasi baka, Eh, di mo rin syem- ako magustuhan. Kaya yun. Pareho pala tayo ng iniisip kasi baka hindi mo ako magustuhan kasi nga mas matanda ako sa'yo. Halos magkaedad nga lang itsura natin eh. Talaga? Ang galing mo talaga magpakilig. Tsaka nga basta nung nakikita ko nga yung anak mo, sabi ko sana ako na lang yung tatay ng batang yan. Sabi mo yun? Oo, sinabi ko talaga yun. Oo nga. Galing mo talaga magpakilig. Malapit na ako maniwala sa'yo ah. Ay, hindi ka pa ba naniniwala? Hindi, Sige, feeling para ko maniwala ka, eto diinan ko pa ha. Diinan ko na, Masakit. Pero masarap. talaga. Nico. Beth. Mahal. Pag andun ka na. Naiiyak naman. Sunod ka na lang agad ha. Ayusin ko yung papers mo. Tapos, Sige. ayusin natin yan. Tapos lagyan natin ng yung bangko mo para magkaroon ka ng bank statement. Para makakuha ka ng visa. Ha? Kaya naman, wag na. Try ko na lang sa magulang ko kung may mahiram ako sa kanilang pera. Baka sabihin na magulang mo, ako yung gusto magpapunta. Sila yung gagawa ng paraan. Hindi, gusto ko rin namang pumunta sa iyo eh. Siyempre, para Ako nang bahala doon. Huwag mo nang intindihin yun. Kasi gusto ko magkasama. Ayaw mo ba magkasama tayo agad? Gusto ko nga. Kung babae, Hindi. Bakit ulit eh? Hindi nga. Baka maghanap ka ng hapon doon ha. Baka maghanap ka ng mas bata dito Ako pa? Hindi, mas gusto ko ikaw. Promise. Kiss me dito. Lima. Love you. Kiss dun sa baba. Okay. He told me so. I know that he loves me. Colin Tits, miss na miss ko po si Miko. Sa sobrang pagkamis namin sa isa't isa ay magka-video call po kami sa araw-araw. Bawat galaw ko, bawat galaw niya, ina-update niya po ako at ina-update ko siya. At alam niyo po, si Uncle mo yung ka-chat, kinikilig. Ano yung chat mo dyan? Hello. Ikaw na lang. Hello. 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 Ba't mo dyan? Ikaw. Hello. Hello. Nag-e-echo pag ako. Ako na lang. Hello. Hello. Ayan. Hello. Rinig mo na ako. Dahil lang I-loudspeaker mo yan Ayan, para ayan, marinig ayan. ng mga inggitera dyan sa kapitbahay. Talaga. Uy, salamat pala sa pinadala mo, mahal ah. Alin yung para para tawag dyan. Ano ba yung pinadala ko? Nakalimutan ko nga sa dami eh. Di, natanggap ko na yung pinadala mong box. May Oo, uy, tatlo May- yung Jordan dun ah. Uy, salamat. Tsaka yung Luka na pinadala mo, gusto ko talaga yun. May tatlong G-Shock dun. Gusto mo ng mga, ano ba mga watch na gusto mo? Kahit ano lang naman, di naman ako pero kung may Rolex, syempre. Hindi, joke lang. Sige, hindi pag-ipunan ko yan. Uy, inaayos mo na ba yung mga visa requirements mo? Opo, mahal. Inayos ko na. Tsaka,
Na busy nga lang ako kasi may liga kami. Kasama ko si paring Jojo. Naglalaro kami. Gamit na gamit ko yung sapatos at jersey na pinadala mo. Talaga? Baka maraming nag-cheer sa'yo na babae habang naglalaro ka. Wala. Kami lang nila paring Jojo naglalaro eh. Alam ni Marin Cheche yun. Nanonood yun. Binabantayan niya ako para sa'yo. Sino si Maricheche? Asawa ni paring Jojo. O baka si Maricheche may ibang ano sa'yo motibo Wala. Kumari ko yun. Ano ka ba? Tsaka yun na nga. Sino yung nakatag sa'yo sa ano? Ay, sino yung nag-comment sa bago mong profile picture? Pinusuan niya, sabi niya, wow, ganda shoes. Sino yun? Ha? Si Glory yun? Pinsan ko yun? Parang wala ka namang kinuwento sa akin na pinsan mo. Malayo na kasi. Sinasabi ko sa'yo, Miko. Alam nga. Hindi, mahal mo ako? Oo, mahal kita. Sabihin mo naman. Mahal kita. What you Mahal wearing? lang. Gusto ko mahal na mahal. Mahal na mahal. Oh. Ano yung tanong mo? What you wearing? I don't wear anything. Yan ang gusto ko. Ang landi mo. Teka, check. Tangko mo. Ha? Check ko ha. Ala? Ba't may laman? Sinend ko na. Yung para nag-iipon na tayo para sa visa requirements mo, para may bank statement ka na. No, nakakahiya naman sa'yo. Ayaw mo yata Gusto syempre. Tsaka, Love you. love you. Salamat sa shades ha. Pati perfume. Padala ka pa talaga. Nakakahiya na sa'yo. Gusto mo tuloy. yung Ray-Ban na mayroong audio? Oh, ang ganda. Naka-Bluetooth na. Hindi ko na kailangan mag-earphones. Ang ganda nun. Thank you Dapat talaga. sa akin mo lang yung gagamitin Yung camera? Yung yung audio, baka may kakol ka na iba. Ba't naman ako may kakul? Wala. Sa'yo lang. Love you. Mahal na mahal kita. May Miss kailangan kita. ka pa ba? Oh, pabili sana ako ng Aerox na motor eh. Magra-ride sa kamila pa rin Jojo eh. Kamila pa rin Brandon. Ng Aerox na motor. Aerox? Oo. Kailangan mo ba yun? Oo, sa trabaho. Tapos, magre-rides kami para hindi ako para mag-focus ako sa nature. Magkano ba yun? 100 plus lang naman yun. Version Magkano 3. paghulugan? Huwag na i-cash na natin. Huwag na hulugan. Ha? Hindi mo pa maaayos yung mga visa requirements mo. Patali lang naman yan. Hambang nandito pa ako. Bebenta natin pag nag-Japan na ako. Oh. O sige, isasend ko, bigyan mo ako hanggang linggo. Yay! Love you. Happy yan? Happy, love you. Baka nang bababae ka dyan, may sakay kang iba sa motor. Wala, isang helmet lang dadaling ko. Ay, baka may sariling helmet yung Aray babae. ko, wala nga. Love you. Forget about all. Kinalingguhan nga po ay napadala ko agad ang pambili ng Aerox ni Miko. Anong sasabihin ng mga lalaki? Hashtag Sana all. Hindi niya alam in advance ko yun, kaya panay OT ko para mabayaran ko yung salary loan ko. Hindi ko po makalimutan yung buwan ng April kasi birthday ni Miko yun. Pero pagpunta ko sa kanila, Sino yan? magbihis ka at andyan si Beth. Ha? Oo, dito? magbihis ka. Hindi mo ba alam na uuwi? Hindi ko alam. Tao po. Nay! Miko, mahal. Man, andito ka. Ba't kanya yung itsura mo? Anyway,
Hindi pa ako nakapaglinis sa kwarto eh. Hindi, para kang may sakit. Ah? Hindi, okay lang. Kasi hindi talaga ako nagpasabi. Kasi isa-surprise kita. Kasi bukod dun sa Aerox, binilang kita ng e-bike kasi mahal pala yung yung gas ngayon dito. So, binilang kita ng... Ha? May sakit ka ba? Bakit na nangyari sa mukha mo? Ba't tabingi? Ano to ba yan? Parang iba yan. Ano ba yung Migo? Parang parang mali ang nguso mo. Parang Yung Aerox, hindi ko... Hindi balance. Ipa-wheel balance mo yung mukha mo. Yung Aerox pala, may... Asan yung Tara, rides tayo. Hindi ko na- Birth month mo kasi, di ba? Happy birthday! Hindi ko nabili yung Aerox eh. Anong hindi nabili? May sinesend kang picture na nabili mo. Binenta ko na eh. Ano ba talaga? Hindi mo nabili o binenta mo? Parehas. Sorry. Ma, ano po bang nangyayari kay Miko? May sakit po ba siya? Ba't parang di niya ako kilala? Sabihin ako sa'yo, Bet, nagsashabu siya. Straight forward. Straight to the point. Ma, ba't mo sinabi agad? Alam, hindi sasabihin. Nguso ka lang, nguso dyan sa kanan. Ikaliwa mo para balance. Gano'n mo. Sabi na, yan. Para hindi ka maging asymmetrical face. Mahal. Totoo ba yun, Migo? Isa lang ko naman yun eh. Sorry. Pero, Bet, sasabihin ko din yung mga padala mo, relo, G-Shock, sapatos, ano pa ba, laptop, mga binenta niya din, yung mga, ano pa ba, bakit mo naman binilan pa siya ng e-bike, ibebenta niya yan, nagsasabu ang anak ko. Nabenta na nga eh. May bayar na agad. Iko, ano nangyari sa'yo? Sorry. Tapos may sasabihin pa ako, may babae yan, 3. Ma! Alam nga, hindi ko sabihin na, awa ako sa tao. Single mom yung batang to eh. Hindi ko na Di mo matitiis. sinabi, Bet, na uwi ka pala. Eh kung sinabi ko na paganda ko yung pagsisinungaling mo, ayoko na! Kapal na mukha mo, Migo. Ginagamit mo lang ako. Dyan ka na! Bet, I'm sorry, Bet. Bye na. Metro's #1 Love Radio. Basic!